Hello guys, welcome to my channel. Ituturo ko sa inyo ang tamang pag-download at pag-fill up sa Pi Network upang makapasa kayo sa KYC. Bago ang lahat, ano ba ang Pi? Ang Pi ay isang cryptocurrency na free na Mina Mining. Ito kagandahan sa Pi, wala kang gagawin pero lumalaki ang Pi na naiipon mo araw-araw. Ang target value ng Pi is $100 pagpasok sa Mainnet at world market. Pwedeng mas mababa pa sa $100 or mas mataas pa sa $100. Schedule ng Pi pagpasok sa Mainnet at world market ay December 2021. Kaya meron ka pang ilang buwan na makapag-mining. Bago po ang lahat, huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe, like, at pindutin ang bell button para updated po kayo sa mga video gagawin ko about sa Pi Network. Tara, simulan na po natin. Una pong gagawin nyo ay pumunta sa Play Store. Search nyo po ang Pi and install. I-open po natin. Mamimili lang po kayo sa dalawa kung saan nyo po gusto magpa-verify. Facebook po or phone number. Dito muna po tayo sa Facebook. Una po, isulat nyo po ang inyong true name. Kunyari po is Juan. De la Cruz. Tapos, this will also be your code for referring others. Ibig sabihin po, yung invitation code nyo po. Kahit ano po ang gawin nyo, kayo na pong bahala kung ano pong gusto ninyo. Okay? Lagay po natin is okay. Kailangan lang nyo pong may tama. Ito para malaman na hindi po kayo robot. Okay, pinutin po natin ang bridge. Bridge. Ito pala. Bridge. Bridge. Okay. Tignan natin kung sakto na. Okay. Pumasok po. Ay, hindi. Username is already. Please try again another. Okay. Palitan natin yung username. Style ng username. Okay. Mountain or hills? Hills, mountain or hills. Okay. Hills. Ito. Okay, wala na po yata. Ito. Okay. Ngayon po, ilalagay nyo po ang referral code kung sino po yung nag-invite sa inyo. Lagay po natin is ang aking referral code. Yan. Yan po ang aking referral code. Huwag nyo pong kakalimutan ilagay. Okay, submit. Get started. Click tap to earn. Start tour. Next. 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 And next. View roles. Okay? Ayan.
Yan, meron na po tayong account ng Pi Network. Pero hindi pa po dyan natatapos. Kailangan po natin i-update ang ating true name dito po sa profile. Click lang po natin yung profile, then update. Juan de la Cruz. Correct. Juan de la Cruz. Lagyan po natin ng middle name. Tap nyo lang po ito. To enter middle name or maiden name, tap here. Okay. Jose. Juan Jose de la Cruz. Okay. Maiden name po kung kayo po ay babae at kasal. Kung di naman po, wag nyo na pong lagyan yan. Okay na po yan. Again, save. Use your username. Syempre, ilagay po natin yung name. 1 de la Cruz. Save. Kung tama na po ang pagkaka-fill up ninyo, ayon po doon sa ID na ipapasa nyo sa KYC, is-submit na po natin. Continue. Lagay po tayo ng email address like pili tayo ito, common. Okay, submit. Close. Okay na po. Ngayon kung hindi po talaga correctly yung name nyo at nagkamali po kayo, pwede nyo naman po i-review yung name nyo kung tama. Click nyo lang po yung review name. Ito po, nasa baba. Review name. Tignan nyo po kung tama. Correct. Save. Save. Submit. Then, enter your email address. Saan ba yung nilagay ko? Okay na yun. Tapos punta uli kayo sa profile, then click nyo po yung phone number verification. Ayan, add. Hanapin po natin yung Philippines stars pala po. Okay, then ilagay po natin yung number natin, 9286857 204. Add. Okay, nada po daw. Click po natin yung set up password. Then, lagay tayo ng password. Salak. Submit. Okay, kulang daw. Lagay natin ang number. 2021. Okay. Yan po. Okay, tapos na po tayo sa paggawa ng account. Ngayon, punta naman po tayo sa Pi Browser. Balikan muna natin yung profile. Tingnan natin. Hide real name. Yan. Okay. Okay na. Tapos, punta tayo sa Pi Browser para makagawa tayo ng wallet. Sign in to Pi Browser. Okay, installer po ulit natin yan.
Ang paggawa po ng Pi browser ay kailangan yung passphrase nyo is makapy nyo para mabuksan nyo po yung inyong Pi wallet. Okay, labas tayo dyan. Punta tayo sa Pi browser. Wallet Pi. Generate wallet lang po. I-copy lang po natin yung passphrase. Copy. Then, labas muna po tayo dyan. Punta tayo sa ating notes. Lagay po muna natin. Paste lang po natin. Paste. Done. Yan. Para meron na po tayong kopya. Balik lang po tayo ron. Yan. Then, okay. Hindi ko na po gagamitin yung fingerprint kasi ito pong cellphone ko is naka fingerprint na po dun sa isang tunay kong account. Gumawa lang po ako ng dummy account para dito sa video na to. Ngayon balik lang po tayo ron. Ay hindi po dyan. Sa Pi browser po. Ngayon labas tayo dyan. Pi browser. Wallet. Okay. Lalagay nyo lang po yung kinopya natin na passphrase. The unlock with passphrase. Yan. Okay. Tapos, ayan na po. Ito po yung wallet address ninyo. Continue lang po natin. Copy nyo na rin po yan para may kopya kayo. Lagay nyo na rin po ron. Continue lang. Cancel na lang natin to. Okay. Ayan na po. Meron na po kayong wallet. Ang laman po ng wallet is testnet lang po, test coins. Ibig sabihin, pagpa-practice mo siya kung paano ang pag-send at pag-receive. Yun lang po, hindi po siya totoo. Sa Mainnet, sa 2021 po, mawawala po yan. At yung naipon mo pong Pi coins is ililipat po rito. Yung tunay na Pi coins na po na naipon nyo. Okay, try lang uli natin. Labas tayo, Pi browser. Ulitin ko po hindi na po ako gumamit ng fingerprint kasi yung fingerprint ko po is nagamit ko na doon sa tunay kong account ng Pi network. Bali passphrase na lang po ang aking gagamitin. Ayan, nandyan, unlock with passphrase. Okay na po. Okay na po ang ating wallet. Salamat po sa panonood at sana po may natutunan po kayo sa aking tutorial. Hanggang sa muli po sa aking next na video about sa Pi network. Happy mining guys!